Yay! Andito na siya. Ayan. So, maraming salamat sa nag-sponsor nito. Nandito na yung in-order ko na calcium food supplement para sa kapatid ko. Dineliver na from Shopee. Ayan. Puntahan natin. Let's go! Ayan na po. Mag-hi ka, kuya. Hello, hi. Ano pangalan mo, kuya? Wilfred. Ayan. So, salamat sa nag-sponsor ng food supplement para sa kapatid ko. Ayan. Actually, guys, itong binili ko sa calcium food supplement para sa kapatid ko kasi meron siyang slight scoliosis. So, kailangan talaga niya ng calcium for the bones. So, galing to sa sponsor para sa birthday ko. So, binawasan ko talaga para meron akong pambili para sa vitamins ng kapatid ko. Ayan. This is for you, sis. I love you. Nin. So, mag-unboxing tayo ngayon, guys. Titingnan natin kung anong laman nito. Hi, baby loves! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's vlog, guys, magki-quick unboxing lang ako. Kasi, meron akong in-order sa online and itong pinangbili ko nito is benefited galing sa pera na in-sponsor ng aking mga YT friends para sa aking birthday. So, kinunan ko talaga yon kasi naawa ako sa kapatid ko, guys. Wala kasi akong work today, so hindi ako makapag-provide ng gamot niya. So, lately kasi, laging nananakit yung likod niya. So, sinabi ko sa kanya na magpa-check up siya and then, ang findings ng doktor, meron daw siyang slight scoliosis thoracic kung hindi ako nagkakamali. So, delikado kasi yun, guys, kasi pag hindi mo na-treat yun agad-agad, it will lead to osteoporosis. So, yung kapatid ko kasi is napakabata pa niya. She's only 25 years old and nakaramdam na siya ng ganong symptoms. So, ang sabi ng doktor na kailangan na daw niyang mag-take ng calcium supplement and then Anlin. So, for now, ang in-order ko muna sa kanya is yung food supplement, no? So, nakita ko kasi sa online na maraming nag-order, ang daming na-sold. So, luckily, nagkaroon talaga ako ng pagkakataon na mabilhan siya. And maraming salamat sa nag-provide and then nag-sponsor sa aking birthday. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko rin mabilhan yung kapatid ko ng gamot para sa kanyang sakit. So, here we go, guys. Ito na siya. So, titingnan natin, guys, ha? Titingnan natin. Gusto ko lang makita ninyong lahat kasi sobrang thankful ako, guys, no? Kasi alam niyo yon, wala akong trabaho pero hindi ako very blessed ako kasi pinoprovide talaga ni God
yung mga pangangailangan ko. At the same time, nakatulong at nakapagbigay din ako para sa kapatid ko. Hindi lang sa akin. Ayan. So maraming salamat sa inyo. Ayan, ito na. So bubuksan natin guys. Ito. Titingnan natin kung anong laman. Syempre, ano pa ba? Edi calcium food supplement. So bubuksan na natin. Ayan guys, bubuksan na natin. So, nasanitize ko na to kanina ha. Baka naman sabihin nyo, babash nyo na naman ako. Nasanitize ko na to kanina. Ayan. Charan! Ang laki niya guys. Sobrang laki. Ayan. Talagang naka-bubble wrap. Ayan. Maraming salamat sa store na inorderan ko to online kasi alam nyo guys, sobrang bilis ng delivery, no. In-order ko to, ano bang araw nga? It's already Friday. In-order ko to nung Monday. Ay, no. Tuesday pala. In-order ko to ng Tuesday and then dineliver nila today, Friday. So, ang bilis lang talaga, no? So, maraming salamat. Talagang, highly recommended yung store na nagbibenta nito online kasi talagang laging nasusold out ito. So, ibig sabihin, effective and based doon sa nakita kong mga reviews, magaganda. So, ayan, buksan na natin, no. Ang dami kong sinasabi. Ayan. So, naka-bubble wrap pa talaga siya. Wow, parang may freebies! Titingnan natin kung anong freebies niya. Ang galing. Talagang naka-bubble wrap. Ayan. Wala pala. Akala ko may freebies. So, ito na yun, guys. Ang galing. O, diba? Tadang! Ayan siya, guys. Sobrang laki niya, no? Kirkland Signature Calcium 600 milligrams. And then, with vitamin D3. Ayan siya. For strong bones and teeth. Vitamin D assists in the absorption of calcium. Ayan. 500 tablets. Diyos ko. Ang dami na niya guys. Ang tagal na nang maubos nito, no? 500 siya, oh. 500 tablets. Ayan. So, matagal na niya to i-consume, no? I guess, 3 months. 3 or 4 months siguro. Ayan. Ayan. So, nabili ko to online, guys. For only 800 pesos. And then, shipping fee na 5 pesos kasi nakaabil ako ng free shipping, no? So, ang nabayaran ko nito is only 805 pesos. Ayan. So, naka-sale siya guys. Kaya, ang dating price nito is 1,300 plus, no? Kung hindi ako nagkakamali. So, down to 800. So, ayan. So, green up ko na talaga. This is it. So, ang dami kasing nito guys eh. Marami din siyang benefits para sa katawan. So, sana mag-workout to sa kanya. Titingnan ko kung ano yung magiging effects. Sana din, mag-bless siya ni Lord na gumaling na siya, no? Kasi kapag hindi kasi na-treat yun, guys, yung slight na scoliosis, symptoms na kasi yun, no? Doon nagsisimula na magkaroon ng osteoporosis yung tao. So, kadalasan, guys, ang apektado sa osteoporosis rather is mga babae talaga. So, nagpaplano na naman ako ngayon na bibilhan siya ng Anlin. Ayan. So, sa mga gustong mag-sponsor dyan, baka naman. maraming salamat guys, no? And babasahin ko lang yung nandito. Supplement packs niya. Serving size, 1 tablet. Vitamin D3, 10 mg, 400 IU. And calcium, 600 mg. So, sa isang tablet, guys, talagang super duper ganda at yung contain niya talaga na na vitamin D at saka calcium sobrang taas. So I'm sure talagang super effective to. Ayan. So I'm so happy. And then this one naman, ipapadala ko na naman to. So ipapadala ko through LBC or G&T Express, no. Ipapadala ko na naman to. So guys. So maraming salamat kung di dahil sa nag-sponsor sa akin ng aking birthday, hindi ko to mabibili. Ayan. So hindi lang ako super blessed na finally
manage yung birthday ko, magkaroon ng celebration, but at the same time, nakabili din ako para sa kapatid ko. Ayan. So, maraming salamat. Ayan. So, ipapadala ko na to guys. Ipapadala ko na to. Hello! Ayan. Ayan. So, sila po yung mga teller dito sa LBC, no? Salamat din sa kanila kasi if it's not because of them guys, hindi talaga ma-deliver ng maayos yung ating mga parcels. Ayan. So, maraming salamat sa inyo, ma'am. God bless. Muntikan na ako mapahamak, no? Nabangga yung sasakyan. Ayan, guys. Ayan. Diba, umalis lang siya bigla. Diyos ko. Muntikan na. Buti na lang nakapreno yung driver ng motor. Kasi kung hindi, wasak na sana. Diyos ko, mag-birthday ako guys, mamamatay na ako. That's it for today's vlogs, mga bebe loves. So, na-stress talaga ako. So, nasa bahay na ako ngayon. Medyo kumalma na ako pero talagang kinabahan ako kanina guys kasi muntika na talagang ma-aksidente yung tricycle na sinakyan ko. So, kasalanan naman talaga nung delivery truck na yon kasi alam niya na paliko siya pero tuloy-tuloy pa rin yung mabilis na pagtakbo. So, talagang bumangga kanina. Akala ko nga sumimplang na kami eh. Mabuti na lang nakapreno kaagad si Kuya Driver. So, I'm still thankful, no? Very blessed pa rin kasi talagang, alam mo yon, pinoprotektahan talaga ni God yung mga taong mabubuti. Ayan. So, maraming salamat. Thank you, Lord. Despite sa lahat, niligtas mo pa rin ako. Kasi natakot talaga ako guys. Iba pala talaga no kapag nasa point ka na ng ganon, iba na yung maramdaman mo. Kasi takot na takot talaga ako. So, yeah. So, maraming salamat. Thank you so much. So, nasa bahay na ako ngayon. So, maraming salamat no sa sponsorship. So, dahil doon, na-save ko na naman yung vitamins para sa aking kapatid. So, sana sa nagbigay ng sponsor, i-bless pa kayo ni Lord at sana marami pang blessings na darating sa inyo. So, shout out to you, Amiga Filipina American. Ayan. Kay Mami LJ Vlog Survive, Ate Hana Lagod, Ate Marupo sa Infante, Ate Mona, Mamita Mona, maraming salamat sa inyo. Mami Uragon, Mami Shella, shout out sa inyong lahat. Kay Daddy Thor, ayan, shout out po. Sa papa ko na nasa Canada, I love you pa. Salamat sa lahat. Salamat sa binigay mo na birthday gift sa akin. Kasi dahil din sa iyo, nakabili ako ng gamot para sa aking kapatid. Ayan. Salamat ng marami pa. So, i-bless pa sana kayo ni Lord, no? Thank you so much. And sa lahat ng hindi ko nabanggit, no, hindi ko na shout out. Ayan, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta and mahal na mahal ko kayong lahat. God bless, Bebe Loves. Bye-bye. See you on my next vlog. God bless.